my channel. So, ayan. Mga kakalog, welcome back to my channel. Like and share naman dyan mga lalabs. Ayan, ayan. Paano daw? Welcome back to my channel. So, andyan na. Mga kakalog, kalog kayo dyan. So, andyan ha. Welcome home sa munting tahanan ni Kalor. Tambay-tambay po tayo dito pag may time. Ayan. Kuya, magtatanong lang po. Saan po yung direksyon papuntang City Hall? Miss,
Pasensya ka na ha. Wala na kasi ako maalala sa direksyon eh. Mula kasi nang iniwan niya ako. Nawala ng direksyon yung buhay ko eh. Padami-dami kayo dyan. Okay, alright. So, ayan. Like and share naman dyan. Two people in the house. We love shout out mga kapatid. Like and share naman dyan mga kapatid. So ayan. Sila ate na yan. Ayan pala sila. Ayan mga lalabs. Andito na sila. Andito na sila. Pa-like and share naman dyan mga lalabs. Para dumami-dami lang naman tayo dyan. So ayan. Ginilit mo na? Wait lang, saglit mga lalabs. Wait lang. Take a win. Take a win. Ready? Yo guys, isda tayo dyan. Medyo haggard tayo, walang ayos. Doon si Bossing. What's up guys? Pasok na kayo, nakakalog. Maganda talaga siya. Go namin.
ikaw na muna dyan. Sige, ano mo lang dyan. Entertain mo lang muna yung mga dumarating dyan. Mega love shoutout sa'yo, Mariel. Barbers Vlogger. Mega love shoutout. Ay, naasikaso lang po ang ating bossing. Pero babalik din po siya. Isda kayo dyan. Isda. Siging sigaw di bossing. Pasok na kayo at magpapaangat tayo. Ayan siya. Sige lang, sige. Sarap mo muna. Ba't ako nandun ang sigaw mo? Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Ano to doon sa tubig? Ang daming tubig. So, ayan, mga lalab. Mega love shoutout sa'yo, kapatid na Mariel Priscilla. Wow, Mariel Priscilla. Isda kayo. Yayaman to, oh. Yayamanin, oh. Fish that. Kain tayo din, kain. Kahit kalahating oras lang tayo dito, no? May maano lang tayo. Ayan, ayan, mga lalabs. Mga lalabs kayo dyan. Tuloy-tuloy tayo dyan, tuloy-tuloy. Kalahating oras lang tayo. 14 minutes pa lang naman. Mukbang tayo ng ano, chichirya. Harap.
Tama? Na, ano pa? Ha? Paano kung lukuhin mo rin ako? Nanay, mahirap bumangon ulit. Kailangan ko magpakatatag para sa anak ko. Irene, ikaw lang yung tumatakot sa sarili mo. Tingnan mo. Tingnan mo, sino pala sa harapan mo ngayon? Irene, ako to. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Paano ko yun? Ayan, ayan. So, ayan. Torpe ka naman pala eh. Hindi raw pumapapak na may pumapapak pa. Baka naman, you can't raise your flag. Bakit? Kinain na ba kita? At anong ginawa mo sa akin? Bakit? Ikaw, hindi pa kita pinapapak at lalong hindi pa kita kinakain. Inihain pa lang kita. Naintindihan mo? Ayaw mo lang umalis. Okay, ilang minuto na lang mga kapatid. So mag-end din kami mga kapatid kasi ganito talaga ang buhay. Para kumbaga wala na tayong viewers kasi biglaan lang naman yung live stream ko mga kapatid kasi wala tayong magawa ngayon eh. Galing lang sa trabaho.
Alright, mga kapatid. Tuloy-tuloy lang tayo mga kapatid. Eight minutes before, kahit kalahating oras. Yan. Ayan, malapit na tayo. Sige, alright. Alright. Ibuksan mo lang dito. Para ibuksan mo lang dito para masilip. Alright. So, ayan mga lalabs. 5 minutes na lang. Five minutes before end. Ay, uwi na tayo maya-maya. Okay. Alright.
Ingay yung babalo pa. Balot daw, balot, balot. Sino ang gustong kumain ng balot yan? Ayan. Bye-bye mga lalabs. Ay, yan na tayo na dito. Meron na. Bye-bye.